Katropa, kamusta ka? Kamusta po tayong lahat? Salamat po muli sa pagbisita. Welcome back po muli sa aking backyard ibunan. So iba kasi welcome back to sa aking mini diary. So ako naman po, welcome back po sa aking backyard ibunan. Katropa, barong-barong man sa paningin ng iba, pero para sa akin katropa, kaharian po para sa akin to. So katropa, ngayon i-share ko lang yung aking mga pangarap pang mga ibon o pinapangarap pa. Meron naman natupad na at meron pang pinapangarap pa muli. Pangarap ko lang naman po makoleksyon o magkaroon ako ng mga bawat type ng parakeet o budgerigar, mula po sa normal na parakeet hanggang sa hagoromo. So ngayon katropa, i-share ko lang kung anong meron dito sa aking ibunan. Katropa, syempre bago tayo mag-umpisa, pagbigyan niyo mulit ako sa aking paboritong rock and roll intro. Basta mga katropa, isang mapagpala, maganda at masayang araw po muli mga katropa. Katropa, nag-umpisa ako 2016. Nag-umpisa ako sa normal parakeets na 2 pair. So may nakilala po akong katropa na nagbigay ng mababang offer, sir, kasi nag-umpisa pa lang ako. Yun po si Sir Glenn. Shoutout po pala sa iyo, Sir Glenn Pablo Arsenal. Siya po ay isang BFP at isang tropang mag-iibon. So naparami ko po yun. Ang setup ko pa noon mga katropa ay colony. So kasi nagtatrabaho ako as a driver sa isang company, so hindi ko naman po natututukan. Then mas naaliw po ako nung una sa colony cage, kasi bigyan ko lang po siya isang lingguhang patuka. Bahala na sila. Yan. Then nangarap po ako sumunod na magkaroon ng RB materials. Then ginawa ko po nun para maka-avail ako o makakuha ko ng bagong mutation ng ating parakeets. Nag-out po ako ng ating mga alagang parakeet na normal. Inumpisahan ko na mag-out. Then yung mga in-out ko, inipon-ipon ko katropa at ibinili ko o kinuha ko ng mga panibagong motivation sa ating ibunan. So doon ko naman po nakilala si J-Poy Avery. Siya po yung una kong kinuhanan ng mga RB materials. Shout out sa iyo, Sir J-Poy Avery. Nagkaroon po ako ng mga RB materials. Then naparami ko po siya. At next po, kumuha po ako ng mga budgie. So budgie po, favorite ko rin po talaga yan noong pa. So medyo may kataasan lang ng presyo, pero nakuha rin naman natin sa pag-iipon mula dun sa ating normal na mga parakeets. So inipon ko po, then in-out. So yung napag-out ko, inipon ko para makakuha ng panibago na ating bagong mutation dito sa ating ibunan, mga bagong ibon dito sa aking ibunan. And ngayon po katropa, nangangarap din po ako na magkaroon ng budgie kits na rainbow, pero RB mats po muna syempre bago tayo magkaroon ng
Rainbow. So ito po, binangga ko yung clearwing hen dito po sa Baji na Opa. Yan po. Then ito po, Opaline din po na Baji. Tapos binangga ko sa Opaline clearwing na hen. So nangangarap po ako na magkaroon ng Baji kits na Rainbow at soon sana maging Baji rin. Pero ano lang po, hindi ko pa sure. Pero nangangarap lang din ako. So nasa tamang materialis din lang naman po ang sabi sa akin ng isang magaling na mag-iibon. Sa ating mga tropang malulupit na mag-iibon. Tiyaga-tiyaga lang, hintay-hintay, makakamit mo rin yung inyong pangarap. At ito rin po yung ating pair ng Rainbow. Yan mga katropa, back to back RB. Ito po RB Mats. Then ito po yung crested natin. Yan, so may crested na rin ako mga katropa. At ito yung pangalawang crested natin na pares na isinwap natin doon sa RB Mats natin isang katropa. Then may pinakabago po yung Lutino at Albino. So yan po yung Albino hen na isinwap natin sa ating katropa. Then pinarisan ko po siya ng Lutino cock na isinwap ko rin dito sa amin. Yan. Baji mula po sa breeder na si asawa ni Glyza. Shoutout po sa iyo sir, asawa ni Glyza. So yun po yung pangalan niya sa FB. Yan. Then ito po yung, tingnan natin yung kanyang hen. May itlog to. So second clutch po nila sa akin to eh. Yan. So yan po, naglilimlim. Huwag na natin istorbehin yung kanyang kapares. At ito po pala si Pico at si Mimi, yung ating pair na isang Rainbow po yung cock at Opaline clearwing po yung hen na split po pala sila sa follow. At ngayon may itlog na naman. Pakita ko sa inyo yung kanilang naging unang clutch sa akin. Unang clutch sa akin ni Pico at Mimi. Yan. Follow po yan. So medyo nakatalikod kasi follow po yan. And then ito po yung kasama, yung kapatid niya ay nasa na ba yun? Ito po yung kapatid ng ating follow. Yan po yung yan. At i-share ko rin to sa inyo katropa yung back to back na Rainbow na Blue Series. Meron po sila ngayong na pisa ngayon. Yan katropa, pisa na yung ating B2B. Yan na muna kayo, huwag na natin istorbohin mga katropa. Yun po yung ating mga alaga ngayon dito sa aking ibunan. Nangangarap din po katulad nyo, katulad ng iba, nangangarap na magkaroon ng Hagoromo. So alam naman natin na napaka-pricey ng Hagoromo. Pinag-iipunan ko pero kuminsan nagagastos din. Siyempre may mga ibang pangangailangan din. So kung isaswap ko, napakalayo pa sa price nitong aking mga alagang ibon. So kung magkakatropa, yung back frill nga rin pinapangarap ko pero lalaktang na ako sa back frill. Hagoromo ning kukunin natin kasi may pagkakataon na yung mga Hagoromo naglalabas din ng back frill. So malay mo soon sa next month, next week or next day baka magkaroon tayo ng Hagoromo. Pero syempre babalita ako sa inyo pag magkakaroon tayo ng Hagoromo. Siguro kukunin ko lang muna yung mga Hago breed na Hagoromo. So pagbabanggain natin medyo mababa ng price kaysa sa visual. O kung pala rin, visual na rin kukunin natin. So mga katropa, maraming salamat po sa inyong panonood. Happy breeding po muli sa ating katropa. God bless po mga katropa ko.